So, hi guys! It's another video. Today we're gonna do unboxing. Kung ano siya, it's a Media air conditioner. Portable air conditioner. So, napalitan niya siya sa Save More. Hala, ano napuno manigbalas? Habang, so, among i-unbox and we'll update you kung how's it working. Okay, let's go! So, palit na muna tayo. Grabe, kainit dito. Kainit and hindi makaya dyan. Ang kainit. Although, mayroon siyang room. Ano to? Bubog na ba ni siya? So, time pa kaya ako sa silhigan no kay tangag balas akong anak. I-unbox na nato guys. Init, magugkaay po diri. This cost, pila ni siya each? 17,000. 162. So, yung manual na? Kasi? Sorry. Na siya yung remote. The remote. Siya mga Chevrolet and the manual and the remote. Ay, bunga. Yang unsa na? Kasi yung prefix sa... Fix sa window. This one. Unsa ni? Sa may pag-walling ang ganito. Right. Pag-walling. Kani, unsa man niya? Flexible tube. Tube. So, dili dahil siya katong mag-kuan pa, no? Hinay sa tinog. Alright. And this is now the aircon. Portable aircon din. Dali is bugat siya. Bugat siya, kay taas man siya. Pareha dito sa mga... Pareha din siya tanan. So, naa siya ingon ani. Para ani. And then, this is it. Na siya toy panel, pang close ako ano. Window. Wow. So, ano siya. Ana siya kataas. Ay, nahulog. Right? Drainage. Ay, isa? They have the drain ba? Alright. So, dahil buta ang hose para sa tubig. Bukas ang tubig. Okay. Dayon. Asa siya nung ipisto? So, ingani na siya. Una siya mode. Cool, fan, dry. Hindi ang brand. So, doon siya. Diha na lang ipatong. Ang yung makina is... Ang iyang makina is horsepower. Kung ano yung kundura. Yung career. Maker of Kundura and Career. Pero ang brand niya is Media. China brand. Nato siya. Yes. The thing you're not there. What? The thing you're not there. What is it? What? Naginawak pa. That's an aircon. It's an aircon. Oh, Yeah. Don't touch anything. it's a button. Yes. Button. Ana na siya. Ano lang siya ibutang? Kani? Diha na siya ibutang. So, pwede siya mataas o ang sana niya.
Ang setup, mo siyang ipatong sa table kay di man kaabot ang iyang tube. So nga na din, tabunan pa siya tira. And in fairness, bugnaw jud siya, aircon jud siya. Uy! Wow! Siya. Pwede siya i-adjust, dapat siya remote. Layo na dyan ang bugnaw. Ay! Diba? Layo na dyan ang matulog ka sa bugnaw nga. Charot! So, that would be all. So, naalang siya gamay nga tingin. And madunggan siya ito sa kawas. Kalong mo. Ang kana siya nga tingin. Pero dili ra kay kusog. Not like sa normal nga aircon nga. So, that would be all. I think worth it ang 17,000 plus. I hope mo last siya and satisfied. Thank you, Lord. That would be all. Thank you. Atong paminawon tomorrow. Ito siyang gamiton for the whole night and tanaw na ito survive pa siya. See you tomorrow. Temperature ko andiri. Ganina 32 na siya. 32 degrees. Init siya, pero mag-start after mga 10 minutes, hindi mo siya 30 degrees. Bugnaw din siya. The next day. Hi! It's another day and karoon akong istorya din yung nga nindot yun kaya mo ang tulog because of this. And perfect siya sa room bitaw. Kanang kwarto lang siya. Mabugnaw din kayo siya. And then, dali po siya i-install. Pwede na siya install without using the manual. Anyways, kay kung mo palit ka ani, tudluan sad ka dito sa mga, kuan bitaw, sa sales representative dito kung saan. And, I don't know lang sa electricity kung makasave but so far gabi medyo kaya mo tulog kay bugnaw kay siya kasi. So ang temperature sa room na abot siya 32 man to no, mid down siya into 27 ingana siya kabugnaw. So mas recommend especially kung naa kay mga anak bitaw hindi kayong tulog sa mga anak. Then, dali na siya install. Nga na lang. Carton na gitabon. Okay na. Solved na. So, di na ta kay stress. Kay bugnaw na nga itong balibot. Charot lang. So, mara na siya and thank you for watching. Don't forget to like and subscribe. Bye-bye.